Lakas ng lindol dito guys, 6.7 intensity, 6.7. Nahilo ako, naglagay ako ng Vicks. Ayaw tumayo ng alaga ko. Kay ayaw pumunta doon sa kabilang building, Diyos ko. Nagpanik ako Naguhugas ako, tapos tumakbo ako doon. Binuksan ko yung kabilang, yung pinto doon sa exit sa bagong building. Tapos yung alaga ko ay tumayo. Grabe, nakakatakot talaga, Diyos ko. 6.7. Grabe, sobrang takot ko. Naglagay ako ng mga Vicks dito ko na anuhan yung mata ko. Kasi nakakahilo talaga kasi nasa 6th floor kami, Diyos ko. Thank you so much for watching, guys.